I'm Sophia. I'm Samantha. So, welcome back to Chloe's channel! So, we're going to play slime. Guys, alam mo, nung nakita niya pa lang yung channel ko, sigaw lang daw siya ng sigaw sa bahay. Me too, guys. Napateach ako kay Tita Sarah how to edit the vlog. Kasi, kala ko mahirap talaga mag-edit. Channel! Oo nga, hindi ng vlog kasi nga ini-edit yung vlog. Ayan. Ayun guys, it's so easy lang pala. Kapag camera, dun mahirap. Yes. Pero I want to use camera kapag nag-vlog kasi mas maganda daw yun. So guys, I'm gonna make bubble. Palit tayo. Oh? Nasampag tayo. Yeah. Diba sabi The niya? slime is jiggly. Diba? Yan, di na kasi sticky. Dito guys, meron na ako